Hello guys. Ipakita ko sa inyo guys. Diba? Dati guys katahimik dyan. Tahimik talaga. Ngayon, unti-unti nang nag-ano dito guys. Sa kalibutan dire. Unti-unti nang dumadami. Unti-unti na. Unti-unti na dumaming bahay-bahay. Samantalang dati ako lang isa dito. Tapos si Byuda dito sa malayo din. Malayo yung bahay namin ni Byuda guys. Ngayon papunta ko sa kanila. At wala akong galon. Wala akong galon guys kasi nag-i-give si Mildred sa hindi pa siya umalis. Nag-i-give siya para may tubig ako. Alam niyo dati guys, kanaligo ko kaigiban ako ni Mim. Nung wala pa sa trabaho palagi ko naigiban. Igiban ako palagi. Wala maligo ko. Ngayon wala na. Ako na punta sa puso. Ako lang punta para maligo. Mag-igib siya pang ano na lang, panggamit namin doon. Ngayon, di pwede ko maligo dito ngayon guys. Punta na ako doon. Kasi walang wifi guys. Kaya, pag walang wifi, namin kong alaga ni Yuda. Yuda! Yuda! Nay wifi diha! Ay.